Ganito. Ito tawag na hose shrink para sa mga ano nyo to, sa mga wiring na dinudugtong depende sa sizes ng wire. Yung gitna yan, mayroon yung LED yan. Itong LED na yan nasa gitna, pag sinunog nyo matutunaw yan ang magdidikit dun sa dalawang wire. So yan ang maganda dyan. Yun! Swak na swak!